days, ha? 5 days na ngayon ba? 5 days session. So, Karan, hello. Siya to. Shout out. Shout out po karang family ko, karang Garcia family, karang anak mo Chobro, ay Banian. Hello! Anong development ng tayo? Ang develop na lang, ay, getting good every day. Titig doon, ha? What titik doon, nakakatik doon, dati di pa makaluklok ya mo. Ngayon, atatik doon na yung katawan, no? Oh, di ba? Kaya man kay Pweng, he's good. Okay, God bless. Magpapay ka pa, magpapay ka pa. Magpray ka pa, magpray ka pa. O, magpray na ka. Ano, maraming salamat po, Lord God. Pinupuri ka namin naman. Salamat po sa lahat. Kaya Lodis, na ipag-coordinate sa akin, at kaya si Kuya Nito Panginoon. Lord God, bless po ang inyong asawa, ang mga anak, mga kapatid, at yung mga tao ginagamit mo, Lord God, Lord Panginoon, i-bless mo itong aking mga kamay bilang instrumento mo, tungo sa kanyang kagalingan, Panginoon. We do believe, we worship Father, we glorify Father, we give thanks, and praise Lord God, Almighty Father, sa pangalan po ni Jesus, na aming tagapagligtas. Amen. Hello guys, again, ngayon po ay March 17 ba? 17? 18 ba yun? Wow, may sa Sabado. March 18 na pa ngayon guys, no? Ngayon po ay March 18, so this our 5 days therapy. 5 days. O sa 5 days po natin, i-update ko lang kayo na yung improvement po ni Kuya Noli, Peña ay malaking bagay na po ito. Yung kanya pong upo tayo, ito po yung upo tayo niya po, this is starting sa kanyang in preparation, in balancing and standing. Yan po yung update po natin sa kanya. So again, please scroll down po from first day to 5 days yung kanyang therapy improvement para makita po natin. Again, shout out also kay Ivy and nasa Canada at si JR nasa Dubai. Guys, sa inyong dalawa, pagpalain ng Lord sapagkat you supporting and love your parents, especially at this condition. Ayan. Pag-pray tala po rin yung Dubai, yung gera sana matutuloy. Ayan. So again, I pray peace sa Middle East at magkaroon ng kapayapaan dyan para hindi mapekto yung ating economic sa buong mundo. Ayan. Moderno mga kaya pray for the peace at the Middle East. Ayan. Sa pangalan po ni Jesus. Ayan. Pray po natin sila. So again, meron tayong bago mong pasyente natin sa kampa ito. Bagong pasyente natin na naputo ng paa. Again, so ito yung therapy natin. Mamaya, starting niya. Kung papayag siya ng vlog natin. Again. Okay? So again, we need to faith and trust in God sa panahon ito. Marami tayong problema, marami tayong mga suliranin. But definitely, ang ating ang sinasabi ko yung purpose mo is Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. Tandaan nyo, ito ang powerful na ginagamit ni Modern Mangkerping 2, stroke therapy, yung pananampalataya sa Diyos, unang-una yan. Pangalawa, siyempre yung pinag-aralan, diskarte at technique kung paano pagalingin si Apo Noli. Pinasaan niya. So yan. So guys, i-wish na natin si Apo Noli. Yan. So again, i-wish na natin si Apo Noli para sa kanya walking therapy program. Ano ba? Siya, ayun po tayo. Dahil ang ating gagawin, 10. Ay, dami. O, bapag na ano, Mayni. Bapag na ano, Mayni. Wala pa nung kikita talaga. Wala naman, kahit naman, kami nakuha mo. Kahit ang container kita na mesa. Mineral water. So kasama ko si Ate Lodi ngayon kasi ngayon ay schedule niya MW ito. Wow. So, nagka-caregiver siya kay Kuya Noli. Chew niya ito, yan. So, hindi mo sa iba na mag-active. So, ang target ko, 6 months, Pasko, pupurihin mo Pinoli. Pasko na. Ha? Pasko layo pa, no? Siyempre, kailangan purihin ikaw. Purihin makakain ka mo. Pupunta kay 3 months, kuha niya nga kong gino. Kinahin ni Lord Kerry kagalingan. Again, shout out to all my subscribers for your support and continuing views my vlog. Again po, hindi man ako sumikat pero tandaan nyo, marami tayong taong napagaling sa vlog na ito. Ito kailangan ng sumikat, pero kung pasisigatin nyo ako, salamat tayo. Diba? Ganun lang yun eh. Importante, makikita natin yung mga taong gumagaling sa buong Pilipinas. Kung mag-expose na sa atin, yung mga iba pa sana, ma-reach in touch natin, wala tayong transportation na gagamitin. Baka na, pag napanood mo ito, gusto mong tumulong tayo ron, gagamitin ka na doon, diba? So, after, halimbawa, mag-mission.
Hindi, marami kasing stock places. Malayo ba? Marinduque. Oo, wala. Ano pa kalawag? Buong Pilipinas, no? Diba? Ano pa kalawag ba? Ano mo na ba? Mga motor ka mo. Okay. Single ka mo tayo. Pamitan. Hindi ba? Yung kapag-regalo mo na sana. Wow. Tumayan mo rin. Kahit tayo. Doon tayo. Sorry. Dumating ang bagya. Marami kong ako. Ang mga rindigan. Wow. Tulong mo sa iyo. Okay. Wow. Tatlo. 1, 2, 3. Whoop! Yan mali popcorn. Hop! Hello, ang video lang. Dali ka mali. Kailangan din masasakal. Wow. Siyempre. No, sinulos na rin ang medyas ko eh. Ay, dahil may just tayo. Tapos hindi ka tala. Dahil may just Ano tayo. ba? Ano ba? Ilusad lang. Easy. Just relax and take it easy. You're still young. You're still young. Kaya ba? Bibi na pa bibi. Dapat yung posisyon. Posisyon dapat. You always position. Yan. Okay? Yan posisyon mo kayo. Ang posisyon. Marong ka maparong. Kasing pisang ko. Pagmad ka. So guys, we'll check the BP. Si Kuya Noli. Para ma-check natin kung okay BP nito. Namuwi ko sa niya. Okay. Tahu bang, kamu dulu bang. Mulai kamu dulu, bang. Gagalingan, mga tuwan yung gagalingan tayo. Bak niya. Sasabi siya. Baka naman! Sponsor ka. Natin din ni Kuya. Guys. So hindi na po tayo nag-e-edit para mapanood ng buong story yung ating ginagawa, ng mga stock pieces natin dyan. Kung paano yung sipag-tiyaga, discard nito yung mga kepweng, no? Hindi po ito magic, no? Ito po ay talagang binibigyan ng dedikasyon upang pagalingin ang mga stock pieces natin dyan. Kamu solo ba? Kamu solo. So again, this is our 5th days therapy. Ngayon po ay March 17. Ayan. Pang-5 araw po namin ni Kuya Noli. So check mo yung BP niya mga mamaya. Bawal mag-emo, kailangan lagi Uy! masaya. BP 90 ha? 90 50. Nababae niya. Baka baba na. Wow, mali ba? Pero yung check up niyo, okay naman. Nababae kasi mission ni. Mission. Kuya, pwede ka ba? Ano naman yan? Minsan di ka makatulog. Ayun! Nabubuyag siya ba? Ha? Kahit Wala ang mo ha? paro nga, siyempre. Iba mo ano yun? Sa ba mo ta? Kaya patasan, balot mo ka. Ano pang kamay ba? May pa, yung pakakain pa mga, yung pakakontrol. Hindi ba? So magkatamang program ngayon, Ma'am Ne. Our program today is kung papalakas ng iyong lower limb. Kasama dyan ang lower back, ang iyong tuhod, mga muscle dyan. Yun ang purpose niyan kung bakit kita inupo tayo. Para sa iyong preparasyon sa improvement mo sa paglalakad. Dapat ba ikaw mag-isusunod, nakatayo ka na ako. Ha? So ngayon, 5 days pa lang natin, so hindi mo kaya yan. So tutulungan kita, ha? Sige ba? Okay? Ready? Ito. Stepping pa. Ready, nakagaya. Ready, 1. Yung tam gawin may kayo. Pwede may... Baka kaya gagan.
Gaganda na naman. Yan. 1, 2, 3, push! Shoot! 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 Stay ba dito? Okay, 1 ha? Isa pa lang to. Siyam pa. So, kailangan mabalansi ito. Kailangan tumatayo siya ng matagal. Dan ako po. Dan ako po. Okay, very good. Ikaw, di ba? Bob? Dat pati. Ikaw pa yung magkabito pa mga. Matapos natin. Kapipin mo tayo for a while. Ikaw, nagpapahinga ka, Bob? Naka-focus ka, ha? Huwag ito mo yun. Ha? Nag-excel ka, ha? Focus, wala naman po yun. Focus ka ba, Bob? Maraming busy ka, wala ka. So, kayo makan ka naman. Kaya ko pa mag-blower pa yan. Ay, bro, Ay, wala, isa akin yan. isa ka na lang yan. Sige. Blower. 1, 2, 3, push! Okay, very good. That's it, Bob, ha? Stay body. Yan si, thank you, Lord. Sabi mo. Pasikan. Thank you, Lord na mo. Thank you, Lord. Makakatayo ka na eh. Susunod ka, lalakad ka na. Kaya may patenda. Susunod kami. Papay. Ba? O pwede yun. Pwede. Baka ganyan yung number 3 yan ba yung pasikan? Tapos konting bat. Tasket, talang akin eh. Bob, konting kembot. Yan. Kaya mo, isipan ko ito. Kabaga na yung May line blower eh, yung sira niya. Okay, may mabay na. Ano yung mga matihiyat yun? Matuling. Yan guys, again, this is our 5 days therapy. Yan. Ate Sally, shout out. Good morning. Good morning, Ate Sally. Sindihan niya ka naman. Good morning. Sindihan niya ka naman sa matuling. Wah, papali. Sinakay na yun. Focus ba? Focus. Focus ba? Focus. Oh, Ate Lodi, ako magkamera. Hanapin na Ah, Diyos ko ka naman na magkamera yung kamera mo. Ano yan, te? Ewan ko isa pa kanya. Ito po guys, tumatagal po siya ng 1 hand. Anong po, modern ng mga kempen. Yan, thank you Lord, sabi mo. Ano? Oh, pasya na. Nagsaling uli na ka. Pananayan ako. Alida ko, mamalingki kami yan. Kasi, video mo din eh. Wam. Na, may ginimetong minuto. Oh, ayan o. Iving, tatay mo, ito na. Ha? Maganda lang tayo. Okay. Hindi ka nangangali ba? Okay, straight body ba? Straight body. Straight body. Relax ka lang muna. Relax. Pinanti kayo meron na naman. Relax. Kailangan ko kung bali din siya. Sino pila? Video na yan. Aliki, papikiray po ito. Ganyan. Video mo lang yan. Short mo. 1 minute mo. Diba? Yung marunong sumaya. Ilan yung minuto yan? Nakadwan eh. Ano yan? Naging makalakad sa Nakadwan yan ka na. 2 minutes? Oh. Nakabit ka. 30 seconds na mo ka na. Kaya nung binata ako, di ko sumasayaw. Ba? Simple lang. So ito po yung great improvement po ni Apo Noli Peña. Ito po sa San Jose, Magalang, Pampanga. Tama. Ito po ay 5 araw pa lang namin. Siya po ay nakakatayo na. Kahit ang gatas na may kapuli, makalakad na ang meron yung marot. So ito po pinap... Oh, Ito ba? Saan ako mag-kempe? Saan ka? Okay. Hop! Kaya ako ba? Oo. Mas ba? Ang balancing na Ay, nila. balas ba? Sila mo. Kakain ko kwa. Ba, itong baka. Kainin ko ng bab. Kasi kayo mas kanya. Okay? Mindset bab, Tumawang may itong baka, kailangan. Kaya makadipin sa akin. Kayo makadipin sa akin. Pangatlo. Pa, ano ka mo? Magkaya, paskan ka. Tumakad ka agad. Yan. O, patas. At sumuri kasi yung pasyente. Oo, ang pasyente ko, makay manumaya, di manumaya ako mo eh. Oo, siyempre pa. Sabihin na ka, ang masigang ka, siya ko rin. Yung manumaya ka siyempre, may nakabila ka na ka. Uwan, active ka ba? Active ko muna ba? Lagi kang masaya. Bob, kayo ka man eh. Inilayin din eh. Kayo mo masigang mo ka. 1, 2, 3, push! O, alam mo, sabi mo. Kaya ka kumain, ikaw kukuha kayo ng walang mo. Kaya ka rin. Ayan. O.
Okay? So, hindi ka bagya-bagya. Ay, dito ka ba? Stay body ka. Okay. Hindi ka bagya-bagya. Hindi ka bagya-bagya na eh. Stay body. Stay body. Relax ka, relax ka, relax ka, relax, relax. Okay? Stay body ka, alalawagin. Okay. It's good. Tanang mo. Kama. Bagya-bagya, ulo pa na, bagya-bagya. Okay, 1, 2, 3. Ulo, bagya-bagya. Sige. Alalawagin. Very good. Do. Eh? Apat ba? Ba, pinga malalim. Huminga malalim. Okay, ready. Okay? Hindi mo kasi. Dali na. Kaya lang din ang pangin. Masama sa ere lang. Dali na. Sabay, sakto naman ito. Uling... Akin naman. Dito. Ilang yan ang doon. 5 na. 6 na mo. 7 na. Okay. Marami na po. Ano siyempre eh. Minimum. 1 minimum guys. Ito kaya hindi naman kanyan. Sinabi ko nun. Sabihin mo. Pagyan mo na sa ako. Okay, 1, 2, 3, push! Ano na naman ako? Bukos mo na. Sabi ko natin yung masaya. Handa mo ba? Kasi mga ka ba? Wala, mamara pumunta kayo eh. Siyempre, dito. Apakita ka agad. Hindi mo kong 3 months back. Straight bad yan. Oh, siya ba diba? Hindi mo ba 3 months? Huwag ba ito datang lagyan? Kasi dito masita. Yun yung tatay mo kanina eh. Bakit wala? Wow. Dati makakaya mo. Wow. Diba? Oh. Ano pa yung goals na dapat ang talaga dyan? Oh, siyempre, 3 months. Hindi Ay, naman. pakabit ko pa lang kayo kita tali na. Paano ko nagtatanong? Di ba yung lalo siguro ko na yan? Okay, no, yung tali mo. Hindi kaya nangarap ng pangakit kung ano drink eh. Oo, babo. Oo. Yan. Yan, oo. Ha? Hindi mo nanak na yan ka na yan. Ako kaya ba na yan? Sure Friday. Sakto na ako. Wala na ka pakalita. Hindi ka natin. Alin kasi ako sa kanya doon na kahit Ba? Maintain na. Maintain ha. Maintain mo yan. Ba? Maintain mo yan. Maintain. Alala ko rin ako. Maintain. Ba? Maintain. Ha? Okay. Sige na. Parang ba na? Ay, bye-bye! Muna na kayo guys! Guys, may Bye! Bye! Bye-bye. Eh, laging happy na yan. Wala mo. Diba? Diba? Sige. So, papalit pa ano? Pangapat. Muna na. Apa na yan? Pangapat na ba ano? Pangapat na. Pangapat na yun. So guys, yan, dinidevelop ko yung balancing ni Kuya Noli. So again, this is my function. Ito po yung purpose ko sa kanya. Ikit po sa lahat yung balancing niya. Yan. Bak, ano ba? Parali. Okay, pangapat guys. Relax. Wala ko ka. Sabak. Sabak. Are you okay, sir? I forgot my bag. So again, shout out. Siyempre, shout out lahat ng mga kapatid ko sa kanilang pamilya. Shout out all of you guys. And sa lahat ng mga anak ko sa inyo lahat, shout out at sa mga puko. Shout out all of you guys. And BFFWG, shout out sa inyo dyan. Yeah. At siyempre, shout out to you. Yeah. Sa mother side ko, sa mga Yumol clan sa Bicol, shout out. Yan. At sa mga sa father ko naman, sa lahat ng Salak clan dyan, sa inyo lahat, sama-sama na kayo, shout out. Okay? Sensitive team, Batasan, Ray Pampanga, shout out. And itong aming ginagawa, binubuo namin sa Peacemaker. Ayan, Matthew 5.9 Peacemaker. Ito, gaganapin yan sa may Royal Meadows. Guys, shout out sa inyo mga dyan. At ang plan natin malapit na. Itong Sabado. Ayan. Prepare your parade, guys. Shout out. Kapag umasaraw kayo, Oo. Hapon na. Parang kayo pa. kung siyempre di parang kayo marami yan. Anong nga sabi mo ba? Kaya ba? Anong masabi mo? Are you okay? Ha? Oo. O magsalita ka sa mga species, sabi mo, nanong advice mo karera. At may scam ka. Hindi pa nangalit nga po gano'n. Kasi naman mo mo. Yan, kung paniniwala ka nga po gano'n. Oo. Number 1 po yan. Ha? Kung tiwala ka sa taas. Yan. Kapasip po natin itong ating 5 session therapy. 5 session natin. Si Kuya Noli medyo active na. Diba ba? Huwag gamas mo yun. Bunto, gamas mo yun. Yan. Wala yung papogi. So guys, this is our... Pag-iba ka. Okay. Ay, sarap sabihin. Diwa. 1, 2, 3, push. Back. Kaya rin.
So this is also this is motivation. Kailangan mo-motivate yung pasyente. 1, 2, 3, push! Yan. Stay back. Stay body, relax. Relax, balancing, relax. Oh. Kaya ka na. Tibayin mo yung balakang. Yan. Ako masyadong balik. So, raso natin ang mga 1 minute pa rin, no? Itang mamantarya, kailangan kahit itang 12 na. Kaya baka siya, relax na pa. Thank you, Lord! Siyempre, pasalamat ang mga Pino. Kasi po, ikaw po nakakatakan. Yan po kapapagalit ko, kanya na ako ipa. Step by step lang. Shortcut pa. Para shortcut, din na. Yan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. May God bless you. The more you give, the more you bless. Diba? Palipa. Kitang 6. Wala kang 1 minute something. So siya po ay 5 days pa lang. Bedridden po ito pasyente natin. 5 days. 5 days pa lang. Ayan. Ayan. Nakakatayo na. Bab, kakali. Butong kakali. Practice yun sir. Okay, tatigin niya ito. Very good. Ilan? 5. Ilan lang ba? Ganun yan. Pero mahirap din, no? Yan ang tinatawag na pag may pain, may gain. Pag may hirap, may sarap. Huwag munang sarap. Hirap muna tayo. Kasi pag nakakalakad ka na ba, nandun yung sarap. Ha? Tapos you will make testimony. Ipakilala mo kanila nga kung ginutaw mo mabiyaya. Yan matutog. So again, sa lahat ng mga penya dyan, lahat ng mga penya clan dyan, dito po tayo sa San Jose Magalang. Shout out po sa inyo lahat. At patuloy niyong panoorin po itong aming journey ni Kuya Noli. Yan. Kulay ko kayo tayo. Kulay ko sa musik kayo. Ando. Tapos kamba. Kung pagdating. Makakati ka na pagdating ng arayan. Siyempre ba? Mag-camping tayo ba? Pati yung malaw dyan, mag-reklamo na ng walat eh. At yung pa-schedule mo, misa, mag-reklamo na ako muna ako. Ano problema? Kung nakatrasa ka na, kung nakatanda ka ng pagdating. Oo, layo. Malayo pala yun. Eh ba, pangalan ba? Okay, ito. Yung oras sa atin kasi naka-oras ka po. Kailangan tayo sa nang-oras. Okay, tanda mo. Ito kukuha pa ba? Step mo, press up naman. 1, 2, 3, push. Stay balik ba? Balancing. Yan. Kaya ka. Oh. Hindi ka magdala. Dito ka na eh. Nakukuha kini. Yan, kanya mo ba? That's perfect. That's good. Kanya mo. Okay? Stay balik ka. Yan. Kaya masyadong gagalaw. Yan. Ito ay tinatawag na practice ng iyong balancing. Yan. Susunod yan. Ikaw na lang mag-isa. O, hindi nga. Siyempre ba? O. Bantay mo lang ba? So guys, isang kamay lang to guys ha. Ayan. Ikita po natin isang kamay lang ha. So tuloy-tuloy po yung vlog ni Kuya Noli. Okay? So po ay 5 days pa lang ito. Ganito lang nangyari kay Kuya. Maraming salamat po Lord. Ayan, sa biyaya at gabay sa amin sa ginagawa namin ito. Ayan. So again, kung mapapanood mo ito, PM ka lang. Appointment ka. Parang balik ka rin kagad. Diba? Yeah. Masabi mo? Thank you, Lord. So, kapag tinatayo kita ba, anong naramdaman mo? Mahirap ba? Yung katawan mo ba? Ayaw mo? Kaya pa. So, 4 pa. So, di yan. Basta na yung mamak sa akin. Siyempre, something, Lord. Okay, ready, what? Okay, what? Ang pito. Push. Sige, push mo. Diba? Diba? Pop, side body. Nakukin mo itong gamit ka ka na eh. Tibayin mo ha. Tibayin mo. Side body ka. Basi nga. Side body. Yan! Side body. Yan! Wala mo yung tawag yung PNP na maka-train ka. Hindi siya part of your training. Kailangan mo may side body ka.
preparation for your walking, di ba? Kasi ano, bilakad mo yan ka makatigdo, ikaw ma, bilakad ka rin. Ikaw, malamot anak manali ganyan. So guys, para itong bata na tinuturuan natin kung paano lumakad, di ba? Kaya mo na yan. Siguro naman sa loob ng 3 months, siguro session na yan, di ba? Kaya mo na mag-isa. So yun ang aking goals. Okay, dandan ko po kuya. Sa yung pampito. Okay, upo ka dandan. Yan, dandan ko. Yan! Okay? Hingga malalim tayo. Kuya. Hingga malalim. Sige. Relax. Bisa pala ka. Huwag mong ibagsak katawan mo ha. Yan. Ito. Yan. Ibagsak katawan mo. Asya ba? Ha? Ito pa ha? So guys, kapag nagpapahinga si Kuya Noli, eh, bigyan ko muna kayo ng konting papyaw sa mga pasyente natin. Especially yung mga naka-recover na, scroll down kayo, marami kayong mapapanood doon na gumaling na at napagaling na at gumaling na nakalakad pa. Ha? Sa tulong, awa at habag at gabay ng ating Panginoon. So itong ginagawa kong ito, talagang dedication ko talagang mag-stroke therapy. Mag-asano, ito na yung bab na eh. Linyado ko bab eh. No? So kaya hindi mapuntahan yung iba na nag-PPM sa akin, pasensya na kayo kasi yung ating transportation na ginagamit, hindi kakayanin. No? Aga ng Marinduque, may nag-PM sa akin, Marinduque raw, malayo. O Caloocan, marami silang mga pinagmahal, pero hindi natin kakayanin yan. Kung meron tayong tuturo sa atin na transportation, na baka naman, di ba? Nagagamitin ka ng Lord, bakit natin puntahan yung mga PPM sa atin? Yan. Especially yung mga walang-wala talagang pera, di ba? Itong makalus ba, itong kaluno na, yung mga naghihirap, syempre, hindi natin maapil kasi yung pamasahin natin ba, di ba? Hindi natin kakayanin. Asya ko na, si model ng mga pa lang sa ating kabuhayan, medyo gumagano'n pa lang. Yan, kung medyo gumanon tayo sa ating plano, sumikat ang plano natin ito, please, like and share niyo po. Para naman, maraming taong matutulungan. Diba? Siyempre, pati manakit ang kabab, kaya mami eh. Diba? Siyempre, kung manakit ang kabab, siyempre, hindi ka na sumawag mo ba? Diba? Pero yan eh, sabaw niyo ko ba? Diba? So ito, talagang yung tinatawag na speedy recovery program na ating ginagawa. Bap, pangulo Bap! Kailangan ka yan. Kailangan ka. Okay Bap, ini Bap, sige Bap. Para kaya video niya Bap. Ang aliwa. Okay. At ang count of 1, 2, 3, tatayo ka, gagamitin mo yung kanang paa. Okay? 1, 2, 3. Push! Very good ba? Hindi na ako nahirapan siya. Straight body Bap. Okay. Straight body, maintain the balancing. Yan. Dahan-dahan ka bibitawan. Balancing ka, wala balancing. Yan. Straight body Bap. Okay. Yan. Nakita mo? Abado ng konti. Straight body ka ng konti. Huwag kang hawak sa akin. Isipin mo na ibabalancing na. Okay? John! Uy! Eh! Kumakit ko yun. Kapagin mo. So guys, nakikita nyo, napansin ko sa aking 5 days na ito, napaka, yung hawak ko sa iyo kuya, magaang na. Ibig sabihin, thank you Lord. Yung dinadabay tayo ng Diyos. O, di ba? Salamat sa mga anak mo. Siyempre, sponsor yung mga anak mo. Wala mga anak mo. Parang mga So guys, ito, nararamdaman ko talaga kay Kuya Noli na talagang malapit ang lumakad ito. Sa loob ng ilang buwan din, Kuya, no? Sayang lang, nung maagisara, no? Ganito ginagawa mo ng maaga, no? Yung dapat tulog ka rito. Ha? Matulog. Sino? Ako. Saan? Dito. Okay. Tulog ka, kan? Oo. Pagod na ako. Kailangan mapagod ka ng konti. Para yung, ano mo, muscle mo na. Okay? So, dada ko po. Dada ko po. Sa pagkukulang, umapasok na ako. Yun ang kailangan mo, kuya. Handa mo sa isip mo, huwag ka malambot. Ang kailangan mo, pasyan mo yung sarili. Kasi ba, kung may lambot ka ba, eh, tukin eh. Pero kung yung utak mo ba, pasyan ka utak. Tukin lang ang yan. Kaya paglabanan mo yan. Kasi nung nalambot ka, mga lambot mo rin ba? Unong pasyan ka ba? Ano gusto? Dua na mo, dua. Masasabi ko yan. Ano ba? Mga programa yan ba? Ay, therapy kasi mission therapy lang. The therapy should be done very well. Kasi doon ka kagaling. Sige, gawin na eh. Pag yung nabalik, Oo. mamaya ka na eh.
Wala dito tayo na. Kaya para makatod tira na ako. Sa mana eh. 1, 2, 3, push! Okay. Siyam. Dadang ka tayo. Okay. Okay. Pansin. Straight body ba? Straight body. Okay. Very good. Ako tayo kay Ivy. Kaya diyan mga nunod dyan. Ito tatay ninyo. Isa kami na nawakan natin. Like this pa lang ito. Okay? Tandaan ko po ba? Tandaan ko po for your last number. Last. Ako sa pinakamasaya ba niya? Ang masaya ito muna eh. Pakalampat. Doon na kanya. Hindi ba ito? O last. Last to last. Okay guys, this is our last. Last po tayo sa minuto for this week. Sunod, 11. Okay, ready? 1, 2, 3. Go push! Jesus name. Okay. Magaling na yata yung pasyente mo. Siyempre. Magaling na. Oo, magaling naman. Nanggar. Bisa, kamantalan. Oo. May pulis siya nung itong video. May pulis siya. O, tama naman tayo. Siyempre. Gagal pala. Diba? Bob, stay body. Stay body. Pang-sampunin ka. Galing. Maglam na ito. Matundo na ito. Ayan. Balo na ngayon. Siyempre, managbeyo. Okay, again, thank you very much sa kay Ivy, sa kanyang anak, sa kanyang sa pamilya Ivy. Thank you very much. God bless you. Magpalay ka sa pagkat sinusuporta mo yung magulang at minamahal mo ito. Ayos sa utos at salita ng Diyos. Ayan, at kay Jan, dyan sa may Dubai. Shoutout sa iyo guys, sa mga kasama mo dyan. Ayan. At syempre sa asawa mo. At sa iyong mga kapatid. Ayan, at kay Pati Loti, sa kanyang pamilya. Ayan, guys, sa lahat po ng ating nanonood ng ating vlog na join namin ni Kuya Noli sa inyo lahat. Advance, thank you. Oh, magpabaw. Kakali. Walang yan yung welder. Kita pa. Di ba meron ako? Wala mo kami na naman. Tapos ka pa kayo. Oo. Tapos ka pa kayo. Hindi ko pang massage ka ba? Massage sa bagya. Ne ba? Ne? Bagya mo ba? Gusto ka na. Siyempre after my program sa kanyang upo tayo, you just relax. Si Kuya Noli, hindi naman ito masahe lang. We just relax the muscle. We use a light massage para medyo relax yung kanyang muscle. Kasi napagod dito sa Kuya Noli. Nagtatanong kung nag-aaral pa si Kuya Noli mag-kepeng. Hindi po tayo nag-aaral. Master po tayo. Meron po tayong reflexology, certified reflexology. Tayo po ay nag-undergo ng massage therapy, NC2, massage therapy, Union Wellness. Nag-undergo tayo ng DOH Isarog. DOH license Isarog. Nag-undergo po tayo. And with for almost 30 years in service experience in massage industry. Yan. Tinatagaling po, please scroll down po kayo sa aking vlog. Nandun po lahat ng ating napagaling at natulungan ng mga tao. Dahil po ang mga stroke patients, hindi pwedeng hard massage. Di ba, men? Dapat po soft lang tayo. Ano mo yan? Susunod ba, men? Di ba, men? Diba, men? Manyaman yan? Manyaman yan. Sige. Susunod mo na eh. Ito nga kayo. Nay. Ay, wala po na. Ito nga do. Di ba ba? Wala. Di ba? Isa pa. Ay, nabalang ka rin. Di ba? Tayo. Sula po rin. Sula po na ibang kepoy.
Tulog tayo sa mes ko. Ah, Parawakan niya yung pa ako. hindi ko rin ba? Bayaman mo, pag-iibat mismo. Kaya naman camping ba? Kaya mo muna. Hindi ka kagili-gili ko. Bakit ko may target ba? Ano ba nga? Ba, pero nakakain. Maraming ito bakit? Bob, are you okay, Bob? Ano ang gagawin mo? Ne? It's that time. Anong kanta, Bob? Anong kanta yung mo kanta? Iwala na. Ha? Iwala na. Love me. Ganito, ganyan yan. Love me. Love me with all your heart. That's all I want. Love. Minsan na, sila ka. Love me with all of your heart. That's all I want. May wait ka. Ah. May. May distress ka na. Wise men say only a fool runs. Apa? But I am falling in love. Ay, kaya ba? Guys, hindi natin nakikita eh. Ano ba, pre? Yung kanon natin, nagigirahan na natin, no? Wala tayong makita sa ating ginagawa. So, we're gonna transfer this. Ayun, si Apo Noli. So, we change the... bakit naman yung ginagawa sa atin? So, after this, yung nakapano natin mo, gagawin ko yun. Use dorsiflexion. 1, 2, 3, 4, 5. Tagalog ba? Mga Tagalog ba? Ano mga Tagalog?